My name is Joana Sotto, Manager for Property Investment here in SMDC. So, nandito po tayo ngayon sa Cheerful Homes 2, dito sa Mabalacat, Pampanga. Tara, itour kita sa loob. Alright. Ito po yung inner unit natin, sir. Loft type unit. So, ito po, expandable siya, sir. Depende sa preference po ng kliyente natin or sa inyo, sir. Okay. So, ito po is suggested living room or living area natin. Okay. Then, ayan, sir, pwede natin siyang i-maximize. So, depende po sa inyo kung paano yung pag-maximize or design. So, actually, layout. nakapaloob lang yung TV natin, Yes, pero po. if you put it here, medyo malaki pwede. Actually, then pwede natin siyang gawing storage, cabinet, ganon. So, depende po sa inyo. Actually, sa mga shoes nga po pwede siya. Yes, yes, yes. So, ito po yung living area natin. Nakikita mo naman, sir, sobrang laki niya. Dahil sa aesthetic na ano ng mirror. Opo. So, this is an example or inspiration of dining area naman. Yes po. Ito is yung clean kitchen natin. So, ito kasi since inner unit siya, sir, ito po yung pwede natin gawin. Or choice nyo, syempre, kung halimbawa meron kayong ibang design. Yes. Dito naman, sir, pwede natin siyang gawing laundry area or pwede rin naman natin siya actually i-extend dito yung kitchen natin. I-open. Pwede siyang i-open. How about yung vertical, ma'am? Hanggang saan yung extension natin? Yung second floor, pwede rin siyang i-extend? Yes po. Actually, sir, ito 2-story na siya, Yes. diba? So, yung ano natin, yung extension natin dito, pwede siyang hanggang 3 bedrooms with toilet and bath sa taas. Tara, sir, akyatin natin yung taas. Tingnan natin. Ay, sir, sorry. By the way, ito yung toilet and bath natin. Wow. So, turnover, ma'am, ganito yung ano design. Ito po, design lang siya. So, choice nyo pa rin po kung paano nyo siya ipapagawa. Alright. Sige, sir, akyat po tayo sa taas. Ceiling tayo, ha? Yes po. So, ito po, pwede siya pang bachelor, couple. Actually, ito pwede siyang pang for investment like Airbnb po. Ina-allow din ng ano natin, Yes po, owners meron yung po natin tayong dito. nagmamanage para sa Airbnb. Hindi siya actually Airbnb. The Good Guy Homes or The Good Homes under SMDC management. So, parang similar ano din siya. Airbnb. Okay. Yes po. So, actually, nasagot mo yung supposedly tanong ko kanina. So, for this size of kanino good to, ma'am? Good for two person, couple, bachelors, ganun. Or yung mga nag-staycation, couple. Alright, ganun. okay. So, pag turnover, ma'am, nandito na tong loft na to. Na? Yes po, ito po, sir, loft siya. Pwede siyang i-extend. Extendable siya hanggang sa likod, sir. Pwede siyang gawing 3 bedroom. Actually, sa kabila, sir, magmamagic tayo. Really? Yes, sir. So, excited ako matingin. Sige, sir. Tara, punta tayo sa kabila. Alright, so eto yun. Yes, sir. Grabe, so, dito, Ma'am Joana. sabi ko nga sa'yo, sir, nagmamagic tayo dito kay SMDC. So, ano yung difference nung katabi niya or yung previous na unit natin, ma'am? Yung sa previous kasi, sir, yun yung basic unit natin. So, inner end or corner unit, same po yung actual turnover. Okay. Then, ito po kasi is upgraded na siya. So, pwede mo siyang gawing 3 bedrooms, 2 bedrooms with toilet and bath sa taas. Na-extend din po yung ano natin, sir, dito. Clean yung kitchen. So, ito yung sinasabi ko sa iyo, sir, kanina. Wow! Na pwede natin siyang i-extend. Grabe, na ganito. ang laki ng difference. Yes po. Para sa akin, it's more breathable, more space to roam around. So, I think this is more of grown-up na mga family na, no? Medyo may number na yung family. like mga 5 to 6 person po. Pag inner unit, sir, pwede rin siyang maging ganito. Since ito kasi nasa corner tayo, para alam lang din ng lahat, pwede pong gawing ganito ang inner unit. Mag-consult din tayo sa mga architect para mas ma-maximize pa yung lugar natin. Yes po. Ayan, sir, kagaya niyan, na-maximize din. Yes. And this so, one... ito yung living area natin. Speaking of rooms, excited ako makita actually, yung mga sir, bedrooms. ito, magmamagic talaga tayo dito. So, ito. Wow! Wow! Sobrang maximize ng lugar. Yes. Actually, ito, sir, yung sinasabi ko sa inyo kanina. So, ito na yung extended niyan. Ito yung end of so, inopen lang nila, then in-extend yun sa sa likod. Yes. So, I would really prefer, kung ako yung bumili ng unit dito, is to really maximize it this way. Yes po. Karamihan po ng mga kliyente ko, sir, ito yung ginagaya. Since meron silang mga anak. Yes. Ang maganda dito, sir, ito kasi. Ay, tama. So, kung mapapansin nyo guys, yung room na to, bed, yung nasa parang second level niya, sa baba naman is parang study area. Yes po. Then, meron siyang
cabinets. So, dito rin guys, nandito yung kanilang, nakita ko yan, may toilet and bath na rin tayo dito. So, at least, you don't need to go down kapag yes, opo. Especially kung, totoo po yun, sir. Especially pag gabi, sir. O, syempre, ayaw na natin bumaba. Yes. So, one of their regular rooms, ito naman siya, double-sized bed. Yes po. So, you have cabinets. Yeah, I think this is for a grown-up naman na member of the family. Yes po. So, ito naman pong next natin is yung master bedroom natin. Ito, sir, yung extended sa harap. Yung taas ng parking. Yes. Opo. So okay, let me clear that. So, yung extended portion, ma'am, is already included sa unit or yung homeowner yung ano? Yung homeowner po. Si so client option po. niya yun. Yes po. So, hanggang dito po yung ano natin. Yung unit. Okay. Pag in-extend natin siya, magbubutas lang tayo. Yes. I'm happy to know na medyo, flexible yung mga units natin for these kinds of extension in terms of safety, in terms of yung aesthetic din, and in terms of usability. Ako, yun talaga yung hinahanap ko. No? Actually, opo. And since nabanggit niyo po yung safety, yung subdivision po is very secured naman siya. 24/7 po ang security natin dito, nagro-roving every night so and that's day. one of their amenities, no? Siguro pag-usapan natin ano lahat yung mga ma-enjoy nila dito sa Cheerful Homes 2. Ang ma-enjoy po natin dito sa mga amenities, meron po tayong Olympic size na pool. Wow. Then meron tayong kiddie pool, pavilion. Then covered court. Then meron tayong mini park po na pwede natin gamitin. Halimbawa, gusto natin mag-picnic, yung mga maglaro, sports, ganon. Like halimbawa, table tennis or badminton, ganon. So, yun po. Next question ko, ma'am. So, ano po yung exact address natin for our viewers' information? So, dito po, ang Cheerful Homes 2 is located Santa Maria, Libutad, Mabalacat, Pampanga. Okay. Beside Madapdap Resettlement. Okay. Transpo naman po natin dito. Meron po tayong terminal dyan lang sa kabilang barangay. So, directly to SM Clark na. So, diretso lang po yun. Accessibility-wise? Check. Yes po, sir. Okay. How about yung mga facilities, ma'am? Like schools or hospitals? Actually, meron po. Ang isang maganda po dito kay Cheerful Homes 2, ang NLEX po malapit na. Mabalacat Public Market, 5 minutes or less po. Nandun na tayo. 𝐂𝐇𝐿 Hospital po. Medical City. Pampanga Doctors or Pampanga Medical Hospital po. Malapit na rin tayo. Clark International Airport. Tapos yung PTEX po, bago. And yung rail train po. Nandito na din siya. Kaya mas lalong tumataas din po yung value ng property dito sa area. So whether you use it for investment or for your own use, po. It's a great choice, no? Yes po, sir. Wow. Actually. Speaking of choice, so sa mga viewers po natin na manonood, ano po ba yung mga requirements niyan? Yan. So upfront, okay, interested po ako. What will be the requirements, ma'am? So since ito po kasi is ready for occupancy na, ang mga requirements po natin dito upon reservation is yung mga valid ID, then yung forms po galing kay SMDC na i-fill out natin. Then to follow po within 2 to 3 months po yung mga certificate of employment, payslip, birth certificate, or marriage contract since kung marriage po tayo. Then, kung locally employed po tayo, ganun. Then, syempre, yung sa Pag-ibig po. Then, if OFW naman po tayo, at least, same requirements, pero at least, consularized po siya. Under ng embassy. Then, pag mga business owner or self-employed, ganun, business permit, bank statement po. Usually, requirements lang. Wow! Ganun lang po kadali ang mga requirements natin. And then, kami rin po pwedeng mag-assist in terms of financing naman po. Then, meron tayo sa in-house. Sa in-house naman po, mabilis lang din naman po ang requirements. So, how can they contact you, Ma'am Joanne? For sure, ikaw po yung hahanapin nila. Sa mga interested po, i-click lang mo po ang link below directly to my page po. If you have any inquiries, questions, or if you want personal tripping din dito, para personal nyo pong makita yung mga units natin dito, kayo rin po yung mamamangha, katulad ko na namangha rin. So, make sure to message Ma'am Joanne, and we hope to see you here on your next home. Alright, thank you so much, Ma'am Joanne. Thank you so much, sir. God bless you po. God bless you din po.